Yun mga master, mag-open naman tayo. Hi te, good morning. So ayun. Good morning mga master, no? Dito naman tayo sa Tribago Adventure. Tayo ay pupunta ng Cotabato City. At sundan nyo ako, kamaster. Ayos! Mga master, no? Kita-kita na naman kami dito, kamaster. Kamaster, set up. Kamaster, idol ko ito yung motor niya, kamaster. Yeah! Galing, oh. Lakas magpatakbo. Yay! So, ayun. Kamaster, no? First on naman tayo. Ano bang laman ito? Tingnan natin. Terong laman. Kamaster, no? First open po. Marami itong 20 pesos mga kamaster kasi yung constant natin may pang 20 pesos na. So yun, no? Yun mga master, mag-open naman tayo. Hi te, good morning. So ayun, ito yung box, yung ating mga pesa. Ako na. Diba ate we? Ate. Tama na lang ko ha. So ayun. Master. Tingnan kayo natin. Ayun na, kay Kapoy. Bukatan ka. Master, oh. Neneng, neneng, neneng. Ayos ka, master. Tiba-tiba tayo dito. No? Tapos na mag-consult dyan at tapos na tayo mag-ayos ng sira. Plus ng natin. So, ayun. Punta naman kami sa paralan kasi may mag-apply doon ng internet. So, ayun. Master, no? Bumili na tayo ng pesa. So, ayun. Papawi na po tayo. Ayos. Kaya po shop, master, no? Ayun. So, ito pong pesa natin nabili ka, master, no? Marami-rami po ito. At papawi na ko ka, master. So, ayun. So, yun mga ka-master. Mabot na po na yung ating order. Orange pie. Multi coin slot. Gigabit.
gigabit memory card, gigabit media converter para sa ating piso wifi memory card. Makakabuo na tayo dito ka master ng 2 piso wifi. Ang kulang natin ay box na lang at antenna. So ayun ho, bukas na naman, abang-abang kayo mga master para sa ating pag-assemble nitong ating piso wifi. So yun mga master, no, ayos. No, ngayon tayo mo sa ating area at bumili tayo ng pasalubong, pizza po. At nakabili din tayo ng Japan surplus. No, kalaha mga master. Para pangluto ng ulam. So ayun ho, like and share po sa inyo mga lahat, and I love you.